Kuya, may palaro na naman ako pero wala tong premyo. Kakain lang tayo nitong apple. Pero kailangan hulaan mo dito, bago ka magkakain, hulaan mo dito kung saan natin nilalagay itong apple na yan. Lagyan natin ng isang apple kunyari ganyan. Tama na yung pag ganyan mo may laman, kainin mo. Pero kung pag ganyan mo walang laman, hulingan ka. Palit-palitan lang tayo. Ngayon, pag ganun mo ito magkakain, okay, ako naman yung tatakloban nito. Tapos paruhin mo dito ha. Kunyari ganyan. Ikaw na. Ha? Ikaw na. Ako matubig. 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 Ayan. Okay, ako ha. Pag walang laman na, lagyan ng uling ng mukha ha. Okay. Teka naman ang siguro ko. Tagal na naman. Okay na. Panuhin mo na yung ano. Dito mo dito niya. Kakain ako. Paano ka manilip? Ikaw naman manilip. Manilip ka. Ba't ka manilip ha? Ba't ka manilip? Ba't ka manilip? Babala ka dun. Wala na, lagyan. Kaya mo, wala mo na lagyan ng uling. Daya ka. Kahit ito lang. Ano ba? Isa ba ba? Ano gaya, oy? Gila lang mo. Gila mo. Lagyan mo naman. Hindi niya ako ah. Uy. Kain din ako, kain din ako. Ano mo lang pumili? Baba kamay niyo. Ano? Okay, na talaga magkain tayo. Wala pang na, hulingan na. Wala pang na hulingan na. Wala na. Daga. Saan? Dali. Bilitan mo. Bilitan mo ba? Dali lang. Hindi na ako. Grabe laki naman yung uling. Daga. Bilitan mo naman. Dali. Na. Hey. Wala pa rin. Wala pa rin. Hindi ko na. Pabira ko na lagyan ng uling ha. Eh. Dali lang. Wala pa ginawa. Lagi na lagyan mo yan kaya. Sabi ko naman, pabira ko na palati ha. Tama na pa rin. Ano yan, Day? Binuhaan na nila. Binuhaan na nila. Lagi na naman lang naman ha. Lagi na naman lang naman ha. Ate, nandun nanood. Ito kaya ay. Ha? Wala pa rin laban. Binuhaan na rin. Binuhaan na rin yung modela. Anong binuhaan? Lagi na lang walang laban ha. Ano? Ano kaya oy? Wala din. Wala pa. Uling man. Hindi naman kakanti ha. Okay, ulit. Ano ba yan? Lagi lang wala. Wala magkikaya na panili mo. Daya. Oh, huwag naman. Daya. Sama na. Oh. Dala lang ha. Oh. Kaya wala talaga oh.